Pampanga at Tarlac nasa alert level 4 dahil sa COVID-19. Isolation facility ng San Simon, ginawang opisina ng munisipyo. COVID-19 patients ng bayan, walang mapagdalhang pasilidad. Motorista sa Pampanga, obligadong sumalang sa roadworthiness test bago makapagparehistro sa LTO. At 3,000 driver ng jeep at tricycle sa Arayat, babakunahan kontra COVID-19. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga nangungunang balitang nakalap ng CLTV News. Isinailalim na ng Department of Health sa Alert Level 4 ang 41 lugar sa bansa dahil sa mataas na kaso ng COVID-19. 3 sa mga ito nasa Central Luzon. Ito ho yung Angeles City, Pampanga at ang lalawigan ng Tarlac. Para sa karagdagang detalye, magbabalita si Jenna Lumbang Parungaw. Nitong nakaraang linggo, naglabas ang Department of Health ng bagong classification system na sumusukat sa estado ng COVID-19 pandemic sa iba't ibang lugar sa bansa. Batay sa bagong alert system, as of August 11, 41 ang pasok sa heightened alert o nasa level 4, kung saan ito ang pinakamalala ang kondisyon. Sa mga naitalang lugar, 3 ang nasa Central Luzon. Ang siyudad ng Angeles na may 668 active cases as of August 11. Ang Pampanga na may 3,009 na aktibong kaso as of August 10. Nasa listahan din ang Tarlac na may active cases na pumalo sa 651. Ang 4-level alert system ay sinusukat ang kalagayan ng mga lugar batay sa dami ng kaso ng COVID-19 at ng Delta variant o ang transmission rate ng mga ito. Gayon din ang utilization rate at capacity ng mga healthcare facilities. Sa alert level 1, mababa ang transmission rate. Nasa below 50% ang healthcare utilization rate at walang Delta variant sa lugar. Alert level 2 naman kung mababa ang kaso ng COVID-19 ngunit may pagtaas. May kaso na ng Delta variant. May pagbaba sa kaso ng COVID-19 ngunit tumataas naman ang healthcare utilization rate. Papalo naman ito sa alert level 3 kapag maraming kaso at patuloy pa ang pagtaas. Ang healthcare utilization ay tumataas. Gayon din ang hospital bed utilization ay higit 70% na, may Delta variant man o wala. Ang alert level 4 naman ang kritikal na kalagayan. Ito ay kung lahat ng mga hospital beds for COVID-19 patients ay higit 70% occupied na at may pagtaas pa sa kaso ng COVID-19 kahit walang Delta variant. Samantala, ayon sa Department of Health, ang positivity rate ng bansa ngayon ay 21.9% na. Ibig sabihin, sa bawat 5 katao na natetest, isa ang nagpopositibo sa COVID-19. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At sa iba pang mga balita, binuksan na ang ika-23 vaccination site sa Bataan. Bahagi ito ng anti-COVID vaccination rollout sa naturang lalawigan. Inaasahan naman ang mapabilis ang pagbabakuna dahil umiiral pa rin ang enhanced community quarantine. Karamihan sa mga residente ng Bataan nasa bahay lamang. Alamin natin ang sitwasyon sa ulat ni Rainiel Pawid. Sa ika-4 na araw ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine sa Bataan, nagbukas ang ika-23 COVID-19 vaccination site ng lalawigan. Strategically located umanong maituturing ang naturang pasilidad ayon sa Provincial IATF. Matatagpuan ito sa Barangay Alas Asin sa bayan ng Mariveles na siyang COVID-19 epicenter ng probinsya. ECQ with heightened restrictions ang ibinabang protocol sa bayan, kung kaya't limitado ang galaw ng tao. Kaya naman sasamantalahin umano ito ng provincial government upang pabilisin ang vaccine rollout sa lugar. Maging ang private sector nakikiisa na rin. It's a partnership between the provincial government of Bataan, GN Power and Romalins, itong may-ari ng lugar. So initially po, seservisyohan po ng site na ito yung mga nagtatrabaho sa GN Power. Ito na ang ika-5 vaccination site sa Mariveles at kayang tumanggap ng 200 vaccinees kada araw.
Samantala, lumobo na sa 34 ang recorded COVID-19 Delta variant cases sa buong Bataan. Kaya naman wala na ring tigil ang pagbabakuna sa iba't ibang munisipalidad. Sa latest COVID vaccination tally ng lalawigan, 132,201 na ang nakatanggap ng unang dose habang 119,012 naman ang fully vaccinated na. Patuloy namang tumataas ang active COVID-19 cases na binabantayan sa buong probinsya na umabot na sa 2,355. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Isolation facility sa bayan ng San Simon, Pampanga, ginawang tanggapan ng munisipyo. Partisipasyon ng mga local government units sa legal framework ng Visiting Forces Agreement, hiling ng Kapas LGU. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw na ito. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Dumadaing ang kapitan ng barangay San Nicolas sa bayan ng San Simon, Pampanga matapos walang mapagdalhang isolation facility sa mga residenteng tinatamaan ng COVID-19. Ang dating quarantine facility kasi ng bayan, ginawa umanong opisina ng lokal na pamahalaan. Ito ang balitang tinutukan ni Rainiel Pawid. Naghihimutok si Kapitan Mariabut ng Barangay San Nicolas sa bayan ng San Simon, Pampanga. Wala umano silang mapagdalang isolation facility sa kanilang mga kabaryo na tinamaan ng COVID-19. Ang nangyari, idiniretso na lamang ang mga ito sa ospital. Kahapon, meron naman akong pinadala sa emergency. Ngayon, pinaiwan. Hindi namin alam kung saan i-admit yun. Tapos meron naman akong dinala nung makalawa sa JBL. Nasa labas lang. Napag-alaman na ang isolation facility pala ng bayan na nasa Municipal Government Center, ginawang opisina ng munisipyo. Ang 20-bed capacity isolation facility ng bayan, tanggapan na ngayon ng Planning, Employment, Civil Registry at Treasury Department. Ang pangyayaring ito ay nakaabot sa suspendidong alkalde ng San Simon na si Mayor JP Punsalan. Sumulat na raw siya sa Department of the Interior and Local Government. Ayon naman kay Punsalan, inilaan ang pasilidad para talaga sa mga mild at asymptomatic COVID patients ng bayan. Dapat may isolation facilities. Ang problema ngayon, ginamit ng opisina dahil lang sa pansamantalang baha doon sa munisipyo. Wala rin umanong kakayanan ng lahat ng kanilang residente para sa home isolation setup. Tapos yung mga na tinatanggi ng ospital, wala kaming paglagyan. Hindi po lahat ng COVID ay mayroong facility sa mga bahay, although ina-allowed ng DOH. Aminado naman si Acting Mayor Leonora Wong na inilipat muna ang ilang tanggapan ng munisipyo sa Municipal Government Center dahil binabaha ang kanilang lumang munisipyo. Inihahanda na rin umano ang mga container van at dating PNP Municipal Office para sa isolation facility ng bayan. Binabaha doon sa munisipyo, which almost hanggang tuhod mabahong tubig. Pwede sila magkasakit sa amoy at pag naamin pa nila, alam mo naman, maraming dalang sakit ang maruming tubig. Isang San Simon sa mga bayan ng Pampanga na may pinakamataas na kaso ng COVID-19. As of August 10, 473 na ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bayan. 68 sa bilang ang aktibong kaso, 18 ang namatay at 387 ang recovered o gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga karhiyon, dumako naman tayo sa lalawigan ng Tarlac. Bukas si Kapas Mayor Reynaldo Katakutan sa muling pakikipagnegosasyon ng pamahalaan sa Estados Unidos. Kaugnay po yan ng Visiting Forces Agreement. Ngunit aniya, kailangan may partisipasyon din ang kanilang lokal na pamahalaan sa pagbalangkas ng legal framework ng naturang usapin. Yan ang balita ni Paulo G. Santos. Let me thank President Duterte for his decision to fully restore the Visiting Forces Agreement. A strong, resilient U.S.-Philippine alliance will remain vital to the security, stability, and prosperity of the Indo-Pacific. A fully restored VFA will help us achieve that goal together. Ang pahayag nito ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa unang cabinet meeting ng bagong upong Pangulo ng United States na si President Joe Biden.
ay malinaw umanong mensahe kay Kapas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan na magpapatuloy ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Interesado umano ang alkalde sa usaping ito dahil ang military base sa Crow Valley ay sakop ng kanilang bayan. Ayon kay Mayor Katakutan, pabor siya sa pag-retract o pagbawi ng Pangulong Rodrigo Duterte sa termination ng VFA. Ngunit kailangang may partisipasyon umano ang mga lokal na pamahalaan sa pagbuo ng legal framework nito, lalo na ang may kinalaman sa pananagutan ng Amerika sa yaman ng mga lokal na pamahalaan. Klaro lang dapat, hindi lang puro national ang nag-uusap. Dapat always involve ang local. Kasi kami naman dito ang host ng napakalaking target range, which is the Crow Valley. Kaya dapat kung ano ang banakin nila, at kung ano man ang magiging benepisyo, kung ano man ang binabayad ng bansang Amerika sa Pilipinas, sa kanilang exercises na ginagawa sa Kapas, dapat makinabang ang bayan ng Kapas. Kasama naman sa puntong nakikita ni Mayor Katakutan sa pagbawi ng VFA ay ang libreng kasanayan sa mga sundalong Pilipino. Well, it's a welcome development. Ang laking opportunity sa mga sundalong Pilipino na nakatalaga sa Philippine Air Force, lalo na sa bayan ng Kapas, yung SPAO. Nandito yun ang Mechanized Division ng Philippine Army. So, pag may balikatan kasi, ang daming nakikinabang na sundalong Pilipino sa exercises na libre. Ang presensya ng mga Amerikanong sundalo ay may direkta rin umanong epekto ito sa lokal na ekonomiya ng bayan. Hindi lang yon yung ekonomiya ng Kapas. Kung isang buwan ang mga Amerikano dyan, isang buwan ang mga sundalo, so nabubuhay, sumisigla ang ekonomiya ng ating public market, mga malls natin, bilihan dito, at yung mga kababayan ko sa Santa Juliana, isang buwan na buhay ang ekonomiya dahil silang lahat ay may kanya-kanyang tinitinda, pati yung mga kapatid nating mga IPs. Samantala, sa US Defense Treaty ng Pilipinas, ang Crow Valley sa Kapas Tarlac ay kabilang sa Northern Command ng balikatan exercises ng mga Pilipinong sundalo na nagsasanay kasama ang mga sundalong Amerikano. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, motorista sa Pampanga obligadong subalang sa roadworthiness test sa 2 PMVIC Center. At DepEd Region 3 hinihiling ang partisipasyon ng komunidad para sa pagbubukas ng klase. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Nakatakda ng bakunahan ngayong linggo ang mahigit 3,000 driver ng jeep at tricycle sa bayan po ng Arayat, Pampanga. Sa pagbubukas ng kanilang bagong transport terminal, kailangan umanong masiguro na protektado ang mga ito mula sa COVID-19. Narito ang balita ni Rainiel Pawid. Pamamasada ng tricycle ang kinabubuhay ni Ariel Castillo simula pa noong 2005. Kahit matumal ang biyahe, sinusuyod pa rin ni Ariel ang mga kanto ng Arayat upang may mapantustos sa gastusin ng kanyang pamilya. Batid din umano ng tricycle driver ang panganib na kanilang kinaharap dahil sa COVID-19 pandemic. Ngunit wala raw siya mapagpilian dahil ito lamang ang alam niyang hanap buhay. Yung kinikita namin sa pagta-tricycle, hindi naman po kasi sapat para sa pamilya eh. Sa pagbubukas ng bagong Arayat Transport Terminal, isa si Ariel sa mga namamasada na agad nagpalista ng simulan nitong linggo ang registration ng mga mababakunahan laban sa COVID-19. Nasa 3,000 driver ng jeep at tricycle ang punteriya ng Arayat IATF na mabakunahan sa susunod na mga araw. Bagamat nandyan ang banta ng COVID-19 at bagong Delta variant, wala pa umano sa plano ng lokal na pamahalaan na limitahan sa pamamasada ang mga driver. May takot gawa ng yung Delta variant pero wala po silang magawa na hindi naman po sila pwedeng hindi lumabas. Gawa ng may pamilya sila. Kasama rin sa mga mabibigyan ng bakuna ang mga barangay patrol na nakaposte sa mga quarantine checkpoint.
Base sa August 10 COVID Bulletin ng Pampanga, isa ang Arayat sa may pinakamaraming active COVID-19 cases na umabot sa 76. Kaya naman maging ang provincial border nito palabas ng Nueva Ecija, doble higpit na rin sa mga pumapasok na motorista. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, matapos pong mag-uwi ng Olympic medals ng mga atletang Pilipino, muling kinilala naman ang galing ng mga Pinoy. Ngayon naman sa larangan po ng ballet dancing. 9 na ballet dancers mula sa Central Luzon ang nagwagi sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition at Cambodia Dance Challenge. Kung sino-sino ho sila, kilalanin natin sa ulat ni Jennifer Salenga. Hindi pa man tayo nakaka-move on sa makasaysayang panalo ng mga atletang Pinoy sa katatapos lamang na Tokyo Olympics, muli na namang nagpakitang gilas sa mga Pinoy sa dalawang international competition. Sa pagkakataong ito, sa larangan naman ng ballet dancing. Sa ilalim ng training ng Rhythm and Dance Center sa City of San Fernando, Pampanga, 8 kabataan edad 10 hanggang 17 years old ang humakot ng award kamakailan sa Hong Kong Dance Challenge Cup Competition 2021, kung saan nasa mahigit 1,000 contestants mula sa iba't ibang bansa ang nakibahagi sa kompetisyon. Sumali rin ang mga estudyante ng Rhythm and Dance Center sa First Virtual Cambodia Dance Challenge 2021. 2 kategoryang sinalihan ng mga bata, ang classical at contemporary ballet dance. Wagi si Kristen Gabriel Alejandro ng Platinum Award at 12th place junior overall sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang Encouragement Award naman sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Gold Award ang nasungkit ni Maria Isabel Dongka sa kanyang Tribe Princess Dance sa Cambodia Dance Challenge at Bronze Award sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Platinum Award din si Yanshel Zoe Ambat sa Cambodia Dance Challenge, habang bronze ang kanyang nakuha para sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Kasama rin sa nagbigay karangalan sa bansa si Sofia Liana Guzman, na wagi ng Platinum Award at 8th place din overall sa Cambodia Dance Challenge 2021 at Bronze Award sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Gold sa Cambodia habang Silver Award sa Hong Kong Dance Competition ang nasungkit ni Alexia Jillian Farin. Hindi rin nagpahuli si Janina Jane Kaluwag sa Platinum Award at 7th place senior overall para sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang Silver Award ang kanyang nakuha para sa Hong Kong Challenge Cup Dance. 2 kids pa ang winner sa 2 international dance competition, kabilang si Janeri Kayomi Badyola na Platinum Awardee sa Cambodia Dance Challenge 2021. Si Maria Darcy Isabel Carrio naman nasungkit ang Platinum Award and 4th place junior overall sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang gold sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition 2021. Dahil sa pandemya, kwento ng isa sa kanilang teacher at artistic director ng Rhythm and Dance Center na si Rolby Lacaba, online lang ang ginawang pagsasanay sa mga bata. Malaking hamon man ang new normal setup sa kanila, pursigido raw ang mga bata na may pagpatuloy ang kanilang passion sa ballet dancing. Todo suporta rin ang mga magulang na malaki ang naitulong sa paghahanda ng mga bata para sa kompetisyon. First, I asked them to self-correct. Okay? Aside from my correction, they should learn how to correct themselves. Yun nga yung maganda sa kanila. Natutunan na nila yun ng ganitong edad pa lang. Kasi kahit ako nung ako yung nagsasayaw, parang natutunan ko yung i-correct yung sarili ko. Nasa professional level na ako. Kasi alam ko na yung tama at alam ko na yung mali. Pero sila ngayon, nako-correct na nila yung sarili nila. Nakita ko talaga yung kanilang excitement at lalo nilang pinagpursigihan ng kanilang pag-aaral ng sayaw. Pati din yung mga parents actually naging excited. Ayon kay Yanshel at Sofia, hindi raw biro ang mag-training para sa isang international competition na online lang. Minsan, mahina pa raw ang internet connection. Iba pa rin daw talaga kapag kaharap nila mismo ang kanilang mga teacher. Challenging po because it's new normal po and we are only connected through the screen po. And our coaches before po kasi nung face-to-face, they can correct us po physically na naayusan po yung kamay namin at yung posisyon ng mga paa namin. Pero po sa new normal, they cannot correct us po like how they used to do. They only correct us through the so we had to listen po to them really carefully and make sure that we got their advices really good so that we can nail our dances. I was nervous at first because there are a lot of competitors and we had to shoot a lot of times.
Malaking bagay daw sa mga bata ang kanilang supportive parents upang may pagpatuloy nila ang kanilang dancing at home. Sa katunayan, nag-e-enjoy pa rin naman daw sila lalo na't nagkakaroon sila ng mga bagong kaibigan. It was very hard because it was online. But with the help of my teachers and my cousin, Ate Paula, I was guided po sa mga steps ko po. Experience ko po, enjoyable po, pero po, gusto ko po making new friends po. Hindi man naging madali ang kanilang training under the new normal, worth it naman daw ang pagod nila dahil sa mga award na kanilang napanalunan. It was very fulfilling po kasi despite the difficulties we faced, lalo na nag-train po kami through online lang and nasa bahay lang po talaga kami nag-train. Pero in the end naman po, it was very worth it po. It was a very happy experience because it was very rewarding to see the result of our hard work. Bukod sa mga magulang, wala nang araw sigurong higit na proud sa achievement ng mga bata kundi ang kanilang mga teacher. Kaya naman paalala nila Kaba sa kanila. It's about the journey. It's not about winning medals. So yung journey, yung training, yun yung takeaway nila. Kung nag-improve ba sila from the beginning, kung ano yung status nila as a dancer. I'm really happy na nananalo sila ng mga medalya at karangalan. Pero I want them to stay humble pa din and just keep inspiring the next generation of our dancers dito sa ating rehiyon. With or without medals naman, I'm proud of you. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga motorista sa Pampanga obligadong sumalang sa roadworthiness test sa 2 PMVIC Center at DepEd Region 3. Hinihiling ang partisipasyon ng komunidad para sa pagbubukas ng klase. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ito mga kabalin, mga karehyon, makinig ho kayo para sa mga may sasakyan dyan. Obligado ng muling sumalang ang mga light vehicles sa roadworthiness test sa mga private motor vehicle inspection centers o yung tinatawag na PMVIC. Sa inilabas na memorandum ng Land Transportation Office, kailangang maipasa ang 70-point inspection bago makapagparehistro ng sasakyan. Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Buhay na buhay muli ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center ng kumpanyang Quick PMVIC dito sa Angeles City. Kumpara noong hindi ito mandatory, matumal ang kliyente. Ngayon ay palung-palo muli ito sa mga motoristang obligado ng sumalang sa roadworthiness test. Naibaba na kasi nitong August 6 ang memorandum ng Land Transportation Office para sa Geographical Area of Responsibility o GAOR. Nakasaad dito ang lokasyon ng nasasakupan ng isang roadworthiness inspection center sa isang probinsya. Sa Pampanga, 2 ang PMVIC na otorisado ng LTO, ang Quick at ang GQO2 Motor Vehicle Inspection Services, na matatagpuan naman sa bayan ng Lubao, Pampanga. All over Pampanga na po yun. Cover na po doon sa GAOR namin. So kung titignan niyo po, before ako lang mag-isa, so limited lang ho yung lugar na pwede sa akin. So right now, dahil sa may pumasok na nag-open na isang center, which is yung Check O2 sa may Lubao area, so pwede rin nyo makukuha ng ma-register nila yung certificate nila through the LTO din. Maliban sa pagtatalaga ng Area of Responsibility sa mga PNVIC, ibinaba rin ang halaga ng inspection services. Sa 70 points inspection sa upper and lower chassis, ang light vehicle na noon ay nasa 1,800 pesos, ngayon ay naglalaro na lamang sa 672 pesos at ang motorsiklo naman ay nasa 560 pesos. Hindi nagkakalayo sa presyuhan ng Private Emission Testing Center na usok lamang umano ang sinusuri. Isa rin sa mga pagbabago ayon kay Hilomen, rekomendasyon na lamang sila
Nasa kamay na ng LTO ang desisyon sa pagpaparehistro. Well, yung guidelines na isa sa mga naiba is yung LTO ang nagde-decide for the pass and fail. Hindi na ho kami yung gusto na sinasabi yung binabagsak daw. Hindi. May mga items doon, pag pass ka o fail. Pag may fail, kami po personally ang magno-notify sa inyo to instruct you na pagawa nyo. Pero importante pa rin yung visual at saka yung emission. So lahat ng may makitang fail, hindi ho sinasabi na hindi na kami makakapagparehistro. Before, isang fail lang, hindi ka na makapagparehistro. Ngayon, si LTO ang magde-decide kung pass o fail. Nasalang na sa Senate hearing ang usaping ito na ang operasyon ng mga PNVIC sa bansa maliban sa technical na aspeto, kinestyon din ang limitadong bilang ng mga otorisadong inspection center sa bansa na posible umanong maging sanhi ng mahabang pila. Sa Pampanga ay merong 2 PNVIC. Isa naman sa Olongapo City sa Zambales at 2 sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa panig ng Quick PNVIC ay number queuing ang ipinatutupad. Tinetext na lamang umano ang mga kliyente kapag sasakyan na nila ang sasalang. Sir, mayroon kaming pinapatupad ngayon na number queuing. Based sa number, mayroon ng cellphone number doon kung ano na pong number na nandito sa area, sa line namin. So just text us kung halimbawa umuwi kayo, kung anong number na natin in-inspect para sa convenience nyo. Para hindi ko kayo maghintay dito dahil sa pandemic tayo ngayon. Nitong Lunes pa lamang, August 6, lumabas ang Gaor. Pero naisa publiko na ito sa mga pahayagan, 1 buwan ang nakalilipas. Samantala, hindi naman mulat ang iilan sa proseso ng inspection center. Tulad na lamang ni Andy Moreno na galing pa ng Porac, Pampanga na hindi pa pamilyar sa roadworthiness test. Dumating kami dito 10 o'clock. And that time is already, I think, around 1:30. Medyo matagal ang paghihintay. Pero okay naman, accommodating naman, may nag-a-assist. So at least, naano ako doon na medyo okay naman. Naririnig po kayo ng management kung ano ho yung mga rekomendasyon po ninyo. Ano sa tingin nyo? Recommendation? Hindi, kasi first time ko pa lang dito, ang gusto ko lang sana, kasi nakikita ko parang 1 at a time lang, parang mabagal. Kasi 10 o'clock ako dito, mag 2 o'clock na wala pang nangyayari. Habang ang ilan ay pabor naman umano sa sistemang ito. Dahil kung kaligtasan ng pag-uusapan, maiging roadworthy ang iparirihistrong sasakyan. Pumunta po kami ng San Simon, sabi nga po iba na daw po yung patakaran, pinapunta po kami dito. Maganda naman kasi doon sa labas, sinalubong na kami, may nag-entertain. Sabi ko, wow, ang ganda. Sabi ko, saludo po ako doon kasi yung iba ayaw nilang ganyan Pero kami, siyempre gusto namin, safety kami. Diba? Maganda. Samantala, nasa pilot testing naman ang planong one-stop shop center sa mga PNVIC kung saan gagawin mismo sa inspection center ang motor vehicle registration. Project po nila to para sa one-stop shop at convenience ng mga nagpapa-inspect. Para hindi na ho sila alis, dito na po sila magpapare. Limited pa ho ngayon. Pilot testing pa lang po. May mga glitches pang konting inaayos. Paolo G. Santos, CLTV News. Kasabay ng pagsisimula ng Brigada Eskwela 2021, muling binigyang diin ng Department of Education Central Luzon ang papel ng komunidad upang malampasan ang hamon ng COVID-19 pandemic sa sektor ng edukasyon. Kumusta na nga ba ang ating mga paaralan at ang sektor ng edukasyon? Alamin natin sa ulat ni Jennifer Salenga. Opisyal nang inilunsad ng Department of Education Central Luzon ang 2021 Brigada Eskwela bilang paghahanda para sa pagbubukas ng klase sa September 13. Sa isinagawang virtual kick-off program, binigyang diin ang lalo pang pagpapalakas sa pakikibahagi ng education partners at stakeholders upang matiyak ang patuloy na pag-aaral sa kabila ng nararanasang health crisis. Ang tema ngayong taon, bayanihan sa paaralan. Nais bigyang diin ng kagawaran ng edukasyon ang kalagahan ng collective efforts na kanilang kailangan upang matagumpay na may sakatuparan ang iba't ibang alternative learning modalities tulad ng modular approach, online learning, radio-based at TV-based instruction.
Nagpasalamat si DepEd Region 3 Director May Eclar sa suporta ng education partners, kabilang ang local government officials, civic groups at non-government organizations, mga magulang, barangay leaders, volunteer teachers at maging sa mga komunidad na tumulong sa anumang paraan malampasan lamang ang mga pagsubok at hirap sa pag-adapt sa new normal mode of education. Patunay daw ito na kaya ng mga Pilipino na bumangon sa anumang kalamidad at krisis dahil sa tulong at suporta ng bawat isa. Kasabay ng paglulunsad ng Brigada Eskwela, nangako rin ng DepEd Central Luzon na tutulong upang mapabuti pa ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Tiniyak din na magko-comply sa required health standards ang implementasyon ng Brigada Eskwela, kabilang ang pagsunod sa social distancing at proper hygiene, alinsunod sa IATF health protocols, DOH standards, local at national quarantine rules at iba pang kaugnay na protocols na nakadetalye sa DepEd at DepEd Task Force COVID-19 issuances. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi. Kahanginang alas 3 ng madaling araw ay namataan ng isang low pressure area at ito ay tinatayang nasa layong 520 kilometers dyan sa may silangan ng hilagang silangan ng Basco, Batanes. At ang extreme northern Luzon ay ang southwest monsoon. Tandaan po natin, ang western section lamang po ng northern Luzon ang naapektuhan ng matinding habagat. Tayo po dito sa central Luzon ay bahagya itong dadalang ang mga pag-ulan. Dulot nga po na magkakaroon po tayo ng monsoon break. Ang Ilocos Region po, Cagayan Valley at ang probinsya ng Abra, Apayao at Kalinga, sila po ngayon ang nakakaranas ng mga maulat at papawirin na may inaasahan po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng low pressure area at ng habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po tayo dito, particular ng Pampanga, ay localized thunderstorm lamang po ang ating mararanasan, pero magkakaroon pa rin po ng mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Asahan po natin sa mga darating po mga araw ay posible pong maging madalang ang pag-ulan dahil magkakaroon po tayo ng tinatawag na monsoon break. Pero hindi po ito nangangahulugan na tapos na ang habagat season. Ito po ay medyo magpapahinga ng sandali at posible pong next week ay bumalik na uli ang habagat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow at i-like ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Meron din ho kaming Twitter at CLTV36 at yung ating Instagram account naman at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at bisitahin na rin ang aming website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Magandang gabi po. Thank you.